British ko yun. Q-Pie. QP po, QP. Ay, QP. Kala ko QP po. Q-Pie. Sorry. Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsy TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po. Sige, tikman ko nga. Ayan. Tira-tira tayo. Kukuha tayo yung nasabi nilang QP. Ano to? Patatas din yan? Ano po, roasted sesame pasta. Ito po yung ingredients niya, ma'am. Okay. Available po yan sa supermarket. Okay, anong flavor to? Roasted sesame. Roasted. Sesame. Sesame. O, ayan, tingnan natin mga friends kayo. Ayan. Thank you, madam. QP na roasted sesame. Ayan. Tikman ko na. Ayan, mga friends. No? So, hape. Tikman ko na. Okay, masarap din siya. Ngayon ko na natikman to. So, ano na mga friends? Hanggang dito na lang ako. Ang mahalaga ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? So, paalam na ulit.